kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Tito Bong. Siyempre, i-welcome natin ang aking pinakamamahal na BFF. Hi, Tito Bong! Sana okay ka na sa pinagdadaanan ng aking BFF ngayon. Ay, oo naman, ikinain ko lang ng leche flan yung aking problema kahapon. At dahil dyan, Ate Chrissy, Yes. i-welcome na natin. Walang makakatalo sa kung anumang mga pinagdadaanan natin araw-araw. Oo naman. Dahil narito na ang inspirasyon ng Purok 93.9 IFM Manila. Walang iba, Pangulong Dagong! Maayong Udto, Luzon, Visayas, Mindanao, West Philippine Sea at lahat ng mga area of responsibility natin within the PAR. Salamat sa inyo. PAR stands for... Pare, pakis ko, be. Anyway, and to you, Ma'am Chrissy. Hi, Ma'am. Magandang tanghali. Magandang tanghali sa'yo, Pangulo. At kay Tito Bong, magandang tanghali din sa iyo, Bong. And Same here. most especially, Ay, hindi na pala maganda tanghali ko. ay. Now, as you can see, pwede na tayo magsumbong. Anong numero yun, Bong? 85, 84, 55, 45. Yan po ang ating sumbungan hotline, ating sumbungan text line 0939-706-2816. At pwede ka rin tumawag sa ating cellphone 0916-897-5365 kung wala kang landline. Huwag niyo kaming i-phone pal pag kayo'y tumatawag. Kanina galit na galit si Trixie. Bago tayo... Nagsumbong si Trixie. Gusto na daw magsumbong. Wala pa nga ako. Ano yan? Isumbong kay Trixie at maskulada na. Di mo kahulat, ha? Pag kailan bang plano mong umabsent, Pangulong Dagong? Para imbitahan natin si Maskulada at Trixie na sila na lang muna o sa kanila na lang muna magsumbong ng mga... Ako ayokong magplano. Absent. Plano. Pero gusto ko, pag dumating ba ng panahon na si Maskulada at Trixie na lang ang sumbungan ng ating mga idol, pero exclusive sa lahat ng boys only. Mukhang masama ang kutob ko dyan. Alam mo kung bakit? Bakit? Baka mamaya lahat ng caller jojowain nila. At hindi lang yan, ma'am. Makamasayang yung number 3 natin. Anyway, update muna bago magsumbungan. 106.92 LA Clippers lamang sa Phoenix Suns. Saka fourth quarter, 1 minute na lang. Wala na, pilde na. Mga nitaya sa Sunstone, ihaw gid mo. Anyway, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Magandang tanghali, idol. What is your name? Pangulo, magandang tanghali. Hindi si Pangulo ito, si Tito Bong ang iyong kausap. Anong pangalan? Nadoy po. Sus, Ginoo ko. Nadoy. Nanay kompetensya si Bulantoy. Sa kuba. Dahil nawala si Babsi, si Nadoy na ang pumalit sa kanya. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Sumbong ko lang si Hana. Bakit? Kasi birthday niya yung ngayong linggo. Hindi niya alam kung ano itong handa niya. Ano muna, para i-postpone nyo muna ang birthday niya, ha? I-move nyo the next week na lang. Bawal pa. Kasi para makapag-isip pa siya, bigyan mo ng time. Okay? Next. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating text line. Isusumbong ko lang po sana si Gino. Kasi kapag nagsi-cellphone siya, tawa ng tawa. Wala naman siyang kachat.
Ano po ba ang nararapat namin gawin dito, Pangulo? Iyan po ito from Royal. Yan, aksyon nagkabuang siguro yan. Pero alam mo bakit tumatawa siya nagsiselfone? Wala siyang kachat. Bakit? Nanonood siya sa ating programa. Isumbong kay Pangulong Dagong. Akala ko nanonood siya sa ating programa na isumbong kay Inday Trixie Ay, at ay. Inday Masculada. Okay, next. Isumbong kay Isa pang sumbong. Hi! What is your name? Hello. Hello. Hoy, yung tulak-tulak naman mo diha. Yung totoo. Mag-hello kayo? Meron kaming caller ID. Hello. Ayaw, hadlo ka mo. Pag hindi ka mag-hi hello, ako ang tatawag sa iyo dahil may caller ID kami. Nahadlok. Uso pa ba yung caller ID ngayon, ma'am? Uso naman yan, nakakapit tayo ng caller ID. Meron pa pala yan. Pag tumawag kayo, mag-hi hello kayo agad. Caller ID pala yan. Akala ko temperature scanner yan. Ito, may sumbong. Go ahead. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po yung fishball vendor dito sa may Main Avenue sa amin. Bakit? Kasi yung kikiam niya may nunal. Ano po kaya dapat gawin dito? Alam mo, Pangulo, Si Jack de la Paz po ito ng Main Avenue. hindi pa ako nakakita ng kikiam na may nunal. Ayan na nga. Ang nakita ko, hotdog na may nunal. Ay. Dadaanan ko nga yan mamaya. Na-curious ako sa kikiam na may nunal. Okay, ganito yan. Ha? Kurutin mo yung nunal na yan para matanggal. Kung hindi kayang kurutin, operahan na lang yan. In fairness, paborito ko yan. Yung kikiam. Yung nunal. Oy, sabi nila, bawal daw mag-asawa ng babae na may, dito sa may ano? na may nunal. Hindi, may kikiam sa mukha. Parang si Nora Honor. Merong ano. Nunal. May kikiam. Oy, Pero ang sarap papakin yan. ng kikiam? Hindi, ng nunal. Lalo na pag isawsaw mo sa hot sweet chili sauce. Yung Kikiam. kikiam. Yung nunal. Haluan mo ng fishball at quick. Yung kikiam. Yung nunal nga. Itim na itim. Yung nunal. Yung kikiam. Ay. Asunog na yon. Yung kikiam. Yung nunal. May malaki, may maliit, at meron namang sakto lang. Nanunal. Hindi, nakikiam. Tinutuhog yan. Yung kikiam. Hindi, yung nunal. Okay, next. Ilan ba ang iyong Nunal? kikiam? Ay ma'am, last na lang ha. In fairness sa mga hindi nakakaalam. Oh. Sabi na, bakit si Pangulo habulin ng chicks? Meron po kasi akong... Nunal. Hindi, may kikiam ako sa aking for adults only. Actually, binilang ko sa bong Alam ko na yun. 4 bong. Yung kikiam. Oo! Nahuhuli sa sariling bibig ang mga babaero. Next. Sa mukha, ginagkikiam. Hi, maganda ni Idol. What is your name? Hello, Tito Bong. Yeah! Narito na ang kikiam ng taon. Go ahead! Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung nagtitidang fishball. Bakit? Kasi, nagpaluto kami ng yung fishball na tao o squid ball. Hindi, klaruha sa na, toy baby, danay mo sumbong ko, maniklaro na. Halatang, May pato. halata talaga, Bulantoy, na gawa-gawa mo lang yung sumbong mo. I-rewrite mo muna yung script mo, bida. Sige, go ahead. Hindi, kasi naluto na yung fishball. Pagkain namin, bato pala yung nakain namin. Tanawa. Tanawa. Wala namang fishball na bato, Kasi Bulantoy. nakain talaga, nabungi Bato. na yung ngipin ko eh. Nabungi daw yung ngipin. Okay, sige. Nakita kita sa picture ni Johnny Bukol. Wala ka namang ngipin. Ay! Baka tapos na kinain ni Johnny Bukol. Toy, ganito yan. Toy.
alam naman ng mga vendor kung ano yung binibenta nila, Toy. Kung magbibenta sila ng fishball. Kung bato. So, delikado na yung bato ngayon, Toy, because my God, I hate drugs. Matigas yan, Pangulo. Yung bato? Hindi, yung kikiam. Kala ko yung fishball na eh. Yung ulo ko parang... Fishball. Hindi, parang kikiam. Parang bato. Ay, nako. Okay, next. Ma'am. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, i-shoot mo na. Okay, another sumbong from Ah. Luisita Sarmiento ng Pasig City. Go ahead. Susumbong ko lang itong detergent soap na ginamit ko. Bakit? Naglaba po ako kahapon Ah. at nang matuyo po ang damit ko, tumigas. Okay. Nagkaroon po ng sariling buhay yung mga damit ko. Ma'am, sure ka na sabon yan nilagay mo, ma'am? Baka almirol yan. Naglalaba ka pala, Pangulo, dahil alam mo ang almirol. Silingan na, kapitbahay namin yan. Si almirol. Okay, next. Make sure to put the soap, ha? Para sure tayo. Next. Isa bang sumbong, magandang tanghali. Isusumbong ko lang po sana ang katrabaho ko. Ang lakas po kasing manira at manipsip. Oy, daghan. Sinisiraan ako kahit wala akong ginagawang mali. Ano kaya ang dapat kong gawin, Pangulo? JC po ito ng Angono, Rizal. Alam mo, JC, marami yan sa trabahoan. Kahit sa ang trabaho may ganyan. Meron bang ganito sa IFM? Wala naman siguro. I don't know. Okay. Di, klaro. I don't wanna confirm and I don't wanna deny. Wala naman siguro ganyan, no? Maninira at sip-sip, wala naman siguro. Ewan ko lang. Hindi, ito ganito yan. Meron yan, mga idol, kahit saan magtrabaho. Ang importante, you just have to do your job. Ayusin mo ang trabaho mo kasi ang pupunain nila yung mga kapalpakan mo. So, make it sure na hindi ka papalpak. You have to do your best na magampanan mo ang trabaho mo. Oh, Okay? yes. Para, Hindi ka mabiktima ng vampira. bakit vampira? Naninipsip ng dugo. Bakit nung paliwanag mo, Pangulong Dagong, naubo ako bigla? Ay, nako. Pabaksin na lagi mo. Pabakuna na. Okay, next. Joke lang yung ubo ko, Pangulo. Next. Another sumbong. Go ahead mo. From Eddie Ramirez ng Pasay. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po itong aking nakaing siopaw. Bakit? May kasama po kasing buhok at kulot pa ito. Alam mo saan bakit? galing yun. Alam mo bakit nagkabuhok yan? Bakit? Kasi yung nagluto, nagmasa niyan, Nangamot. malinis naman siya. Naghugas siya ng kamay. Kaso yung sabon may buhok. Dumikit sa kamay niya. Pagmasa niya, dumikit sa siupaw. Yung buhok. Hindi, yung kikiam. Kaya, pagkain mo, meron ng buhok. Yung kikiam. Yung siupaw. Kaya pala kulot. Yung buhok. Yung kikiam. Kasi ni-reband. Yung buhok. Yung kikiam. Pero ang sarap kumain yan. Ng kikiam. Hindi, ng siopaw. Akala ko ng buhok. Wala kasi niyan eh. Wala kasi siya ng ganyan. Ng buhok. Ayan na, na-personal na kayo. Let's move on na. Sige, mag-ano na. Last na lang ba ito, Bong? Ay, isusumbong ko lang sana ang kumpare ko. Laging talo na lang kasi sa NBA, pati sa online sabong. CF ng sityo ng Malabon. Coming from yan, CF. CF lang kasi coming from... nakalagay. Sinorkat ko na lang. Coming from Sito. Sito ng Malabon. Siso. CF. Sit, pakisabi dyan sa kaibigan mo, tigil niya na lang yung magpusta-pusta sa NBA, pati sa sabong. Kay may tawag niyan sa Bisaya, Bong eh. Ang term niyan,
Pag lagi kang natatalo sa mga pinupustahan mo, tawag dyan sa amin, sanggabon. Yan ang term, sabihin mo, you repeat after me, sanggabon. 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 Ayan. Sangka ba talaga, Bon? Ay. Bon. Ay, di makamove on kay Bon. Okay, orasyon na nga tayo. Oras na para sa ating mga paorasyon. Para saan at para kanino? Malalaman natin yan right after the Orimos. Just to explain, yung sanggabon sa Tagalog, yung mga medyo minamalas talaga. Inaalat, minamalas. Kaya para hindi tayo masanggabon, san ka man, Bon, mag-orasyon. Sabay-sabay. Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Onod, Bokog, bokog, onod. boto, laman, laman, boto. Anan. Si Manilin ng Plaridel, Bulacan. Hello sa inyo dyan sa may Four Sister Junk Shop. Pati si Arlene Bahi at Kuya Sam. At si Tita Arlene pala yun. Dylan Rongcales, si Glenn Milana, si Ruth Berhel, Ray Mark. Huwag niyong kalimutan magpadala ng star sa ating live sa IFM. At si Loreto Pangagpangan. Monix Surka. Klaruhan na yung pilido. Si Jerry Kagiwa, Elvis Solis, Rosana Rabaya. Salamat sa inyong tanan. Arvin Carion, si Goy Mondoran, na si Mang Kanor daw malakas manipsip. Nang alin? Nang kikiam na may nunal o ng hotdog na may nunal? Parihas lang. Sa lahat ng mga tropa ni Rosel Domingo Aragon, nag-inquire siya din kung saan daw makakabili ng kikiam na may nunal, pati na yung hotdog na may nunal. Ay. Dahil muntika na daw silang mabiluukan habang kumakain ng lunch sa Sigitawa sa mga hotdog at kikiam na may nunal. Walang himala. Sa lahat na rin ng mga tropa Dodong magtanggol ng Caloocan. ni Louie Rivera, pati na si Von, at sa lahat ng mga I love you ka. WK Aesthetics. at saka taga-advertising. Great spot. Advertising. I love you ka. Especially sa aking pinakamamahal na jowa na si Bon. Bon, yung susi ng motor mo mamaya. Bibisitahin kita para mag-celebrate tayo ng dalawa ng birthday. Paorasyon dyan sa Cainta Rizal, kay Francis Bermejo del Valle, pati na rin kay Ian Mark at kay Toto Manok, pati na rin Ginoo ko, kay isabong Mike na yan. Neil Espinola at sa Ang mga manok katrabaho itinula. niya daw na nabigyan ng memo, lalong-lalo na kay Bernard Comang Mijares. Sana all na memo. Paorasyon kay Mosimo at kay Tamski Kanya, kay Rene Boy, nalakas daw uminom. Nauubos niya isang bote ng gin bulagta. Sas Ginoo ko. At pati na Good rin, luck sa atay mo. pati na rin kay Arlo mag-triple. At Mag-quadruple pa. kay Orly Osillas. Pati na rin kay J. Mike Monsters de la Cruz. Oras na para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Pangulong Tugong. Anong dugong? Tarong dia bong pag-sure bong. Pangulong Tugong, last talk. Go ahead. Ampalaya o pata Gusto ko healthy living. Ampalaya. na isi-shake? Pata na lang. Pata isisik. Mukhang wala akong choice. Ampalaya na lang. Kaita. Ate Chrissy, Yes! ahas o dinosaur Parang mas gusto ko yung dinosaur. na nanunuklaw? Ay, ahas na lang. Mas bagay yun manuklaw. But, ma'am,
Ba't pag tuklaw ang pinag-uusapan, natutuwa talaga si Tito Bong sa tuklaw. Kasi minsan na ako natuklaw ng ala dinosaur na hotdog na may nunal. Minsan lang ba yan o lagi? Ay, ay, ay. Depende sa ka-video call. Pangulong Dagong, Ah, Rilo o Belo? doon ako sa kaibigan ko si Doc, kaya Belo. Belo na gawing relo. Iba pala. Pasaway ka, Pangulong Dagong. Maka-advertise ka, akala mo may binayaran ka. Di naman, Ate Chrissy. kaibigan ko lang yan. Kutsara o tinidor? Mas gusto ko tinidor kasi gusto ko yung may tusok factor. Pangulong Dagong, last talk. Sino sa tingin mo ang mas magaling manggaya? Ang DJ o ang impersonator? Magaling talaga manggaya ang DJ. Kasi ang DJ, nanggagaya na impersonator pa. Kaya lang, At impostor pa. kaya lang may nag-hi hello sa'yo at nag-say I love you sa'yo. Isa daw siyang future na nangarap talagang maging DJ. Walang iba, si Joy Monsanto. May nunal daw siya, Pangulo. At saka si Ronald Taray Joy. na hindi lang daw nunal ang kaya niyang i-offer. Balat yung kay Ronald eh. Okay. Sabi yan ni taxi driver Jomar Tolomoro. That ends our last talk. Maraming salamat sa inyong mga suggestions. Ako po, si Tito Bong! At nakasama mo rin ngayong araw si Ate Chrissy. Ako naman si Pangulong Dagong. Salamat kayo sa naghatag og star sa atong mga live. Pero iba yung star na binigay nyo, parang parol, hindi yan. Di man sa tamo kita na yung star. Taka raman magpadala ng star ninyo. Anyway, Daddy Dong at Iska Moreno is up next for Emotions and I. And don't forget mga idol, kasi ang ating Eye on the Spot, mamaya i-announce natin yung magiging winner na naka-hashtag IFM Idol sa kanyang post. Okay, so abangan nyo later on. At mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo! Check your oras, 11:54 na! Oras na para itodo mo. Beat mo with Coke Studio. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs.